Ridge Farm and Beach Resort. We are waiting for the sunrise. Para pa kung lang doon. Kung ano? Langlaga na parang alas 6 na tao. Kung ano? Parang alas 6 na kung tao. Kung ano? Langlaga. Ayaw ko pinuha na.
Praise the Lord, praise the Lord. Mayong aga. Mayong aga, sir. Good morning. Mayong aga. Kapong ka. Arigato. Samay sa. Shalom. Good morning, ma'am. Good morning. Okay. Asya ko rin. Ano kamo?